Okay guys, ito rin po yung rep ng Exit 15 tsaka Albostan team. Dalawang team to kaya dalawang rep nakikita nyo guys. So hopefully makita natin na maraming maraming balang sa loob. So as usual ginagawa natin, mauna lagi sa itaas tayo. So kasama natin si Boss Allen dito. So Boss Allen, buksan natin yung rep na kanito. Paras pa rin itong dalawa, no? Mix yan, no? Sige. Okay. So, nakita nyo, very organized, guys, ha? Well, mali, naman organized. May sila dito, mahilig sila sa isda. Kung makapasin nyo, fish. May bangus pa nga dito. Kulang na lang. Hindi na kakalimutan siya balutin to. Nakawala sa plastic, guys, eh. So, sa lahat ng napunta natin, ito lang maraming isda dito. May baka naman siguro sila dito. And fish, oh. Tilapia, bangus, Gigi. Puro bangus, ah. Ito baka to, no? Oh, meron baka, guys. Oh, fish din, no? Sa inyo, may sila sa fish dito. Paano sila? Healthy food sila. Meron pa siyang lip para... May isang pa pala yun, mamaya, tignan natin mamaya yan. May konti silang alaga dito, dumikit na konti. Napadpad lang na pa. And dito sa gilula silang dito, walang laman. So, close na natin. Sa next naman tayo. Okay, yes. Well, not bad. Ma-organize naman sila kito paano. Okay, may talong. And... nalalantahan na, kailangan diligan to. As usual, mayroon sila ang repolyo. Usually ginagamit nila sa laga or sa pansit. And ito, sili. Mahilig sila sa mahang sila dito. Actually napakain na kami dito guys, many times na mahang talaga. Oh, yayaman ni, meron silang grahams, ha. Oh guys, oh, nakita nyo, grahams. Oh, maano nyo talaga na mayayaman yung mga tao dito. Tingnan mo naman sa mga nila, oh, mga seasoning nila. Ang dami. Nagtitinda yata sila dito guys. So mostly sa mga napupunta natin, may 3, 2. Ito tayo mo naman, oh. 1, 2, 3. Ang dami. More than 10. Nagibenta sila. Oo, nakita nyo, ha. Yung coconut nila, milk powder nila. O 3 pa. Mabigat ito yung mga tao dito. Meron din silang bagoong. Yan. Only in Saudi lang yan guys. And flour, harina, and garlic powder. So ngayon nakita may garlic powder, sa iba wala. Oh, meron pa sila nito, oh. Spring rolls talaga. Sana all. Meron sila magano dito, Shanghai lumpia. Oh, ito bawang. So guys, napapansin nyo, pati bawang talaga, nire-rep talaga yung bawang. So dito lang mostly sa mga ibang bansa, Saudi or mga OFW, nire-rep talaga yung mga bawang. Minsan nga yung nakita nyo yung plato sa isang team na pinunta namin, yung plato, yung kutsara nasa rep. Yung kaserola at kaldero na lang kulang para makompleto na eh. Oh, eto kamatis. So, konti na lang guys. Lulubog na yung isa o dalawa dito, lantang-lanta na. Mabubulok na yung iba, mahawa na. Okay, next tayo. So, ops, nakita nyo guys, ha. Naka siya, ito. Tawag nito, tray. Naka-tray yung nila, yung mga ingredients nila ng patatas. At mostly guys, nakita nyo may mga tanglad. Mga Pilipino talaga guys, mahilig talaga sila sa tanglad, pang tinolang manok or pang sahog nila sa mga manok yan usually. And carrots, hindi nawawalang carrots talaga yan. Pang kaldereta, pansit. Ayan. Wala kita, meron pang carrots dito. Nalalanta na rin yung isa, kulang na lang sa luto. Hindi pa naluluto guys. Okay. Ayan, may talong pa doon sa sulok ko. Alam. Nag-iisa siya, kawawa naman. Sabi niya, samahan nyo ako guys. Sabi niya, lantang-lanta na. Sabi niya, lutuin niya naman ako. Sabi niya, maluto-luto. Okay, next tayo sa baba tayo. Ito. Ayun. Guys, napapansin nyo. Okay, ito lang. Number 1, may plastic sila dito.
Kasi to avoid na madumihan yung ilalim talaga. And guys, napapansin nyo, kasi sa dami ng sibuyas, hindi na maano, nagtatanim pala sila dito sa loob ng rep. Okay guys, continuous tayo. Nabusan tayo ng storage kanina. So ngayon nga guys, na nagtatanim sila dito. So hindi nakalay. First time ko to na malaman na pwede pala magtanim sa loob ng rep ng mga sibuyas. So nakita nyo, ano na to guys, 2 weeks na yata to. Hindi pa nalilipat sa punla. So dalawang klaseng sibuyas meron sila. They have the red onion and white onions. Yan. So guys, at least today may knowledge tayo natutunan na pwede magtanim sa magpunla. Yung seedling muna siya actually. Then lilipat na lang to sa punlaan. So close na natin. Tapos na tayo dito sa isang rep. Sa pangalawang rep naman tayo. So sitas tayo. Ayun, diba? So guys, napansin nyo, sa bilang rep kanina is about lang yung sa mga pagkain nila. And dito yung yellow or cold water tayo. So may mga sari-sari pong mayari to kasi naka-separate na ganito mayari siguro nito si si Boss Brian o si Boss Allen. And ito si Ram J to sigurado. Si Boss Ram J. Okay. Big dalawa sa kanya pala to. So Boss Ram J Next. Ayun. Okay. Kailangan din mamaya man sa pakuan tayo. Dito tayo sa Okay, sa nakita nyo bigatin sila, meron silang ganito. Pang siguro nila yan, pang pagkatapos kumain, pang imagas, so dessert. And nakita nyo yung baso, nare-rep yung baso. Kasi nyo the only OFW lang talaga yan. Okay. And next, may cook. Ito, alam ko kakabili lang na ito guys kasi nakikain tayo dito kaya alam ko dito ngayon lang yan. Okay, napansin nyo yung pakwan. Siguro ilang buwan lang dito tutubo na yung nito, yung ugat nito, yung buto. Nakita nyo yung buto guys, pinupunla to dito. Siguro mga 2 weeks na siguro to o 1 week na to mahigit. Next, dito tayo sa baba naman guys. Okay, lemon. Mostly sa mga talaga rep, lagi may lemon talaga. Ginawa ko na talaga yan. Ito, mais. Konting-konti na rin guys. Talaga matutuyo na itong mga mana to. Itong mais na to. Kulang sa dilig. Maawa naman. Ay mga mais siguro diligan nyo naman kami. Sama nyo na kami sa pakulo. Okay. Guys, nakita nyo mahilig sila sa sa pipi, sa cucumber. Ayun, ang dami kung nabili ba to o pinabigay o nabili ng mura kasi masyadong dito binabibigay ito, nabibili ng mura guys ayan, binigay nga lang. So ito rin, marami silang so mostly sa mga nakakilala ko guys, mga Kapampangan or Kapampangan talaga mahilig talaga sila sa ganito kasi mahilig sila magluto ng kaldereta, pansit, kaya marami silang ganito guys. Yung talong yun, buti itong mga talong dito hindi pa nalalanta. Iniwanan nila yung isa doon sa kabila, hindi sila close, hindi sila bati. Yan, buti sa gilid. Meron silang magic sarap. Okay, hindi nawawala yan. At ito yung KFC, ko kay Bilstin ba to? Galing. Yan, meron sila ng cubes. Ito rin, si Orange, ewan ko kung ano na to. Nalalanta na rin guys. Pinapahinog. Baka nagpapaano sila dito, nagsisidling din sila dito. Kapatubo. May 1 egg sila. Siguro baka nakaligtas lang to sa isang tray. Mayroon papakita sa inyo guys yung alaga na talaga natin, hindi talaga nawawala yan. Only lang yan. Only OFW lang yan dito yan sa Saudi. Okay, move tayo. Okay, breadcrumbs ba? Yayamanin itong mga tao dito.
and chili powder. Kompleto sila. Ano to? Meron pa tayong garlic powder. Sabi lang kanina may nakita akong garlic powder na meron pa rin dito. And black pepper. Chili powder din. Diba? Big time mga tatalaga dito. Look guys, sa kabilang rep meron sila kanina tatlo, diba? Sa inyo guys, nagbebenta sila dito. Di ko alam. Anong meron dito? O ayaw nila maubusan si Ram J talaga. O dito may garlic powder pa o. O baka nagbebenta sila tingi-tingi dito. Tayo powder dito guys. O meron pa dito cashmere chili o. O spaghetti. Ayan o. Baka si Ram J magluluto naman ito. Boss, punta ka dito boss. Birthday ng girlfriend ko boss. Maganda ako. Okay. So, buwan naman tayo. Meron pa rito. Curry powder. Hindi ko alam pala. Si Anton pala kumakain na pala ng ano ngayon, mga Indiano. Garlic powder. Ginger powder. Sino may dito sa ano to? Curry tsaka sa ano, turmeric powder sa inyo? Pang curry? Pang curry. Okay, so ito mga Pilipino dito, may sila sa pang curry talaga. Kahit naman ako masarap talaga mga curry food talaga naman eh. Mga Indiano at Pakistan na mga pagkain nila masarap talaga. Okay, tapos na tayo sa rep. Meron tayo isa pa sa live freezer nila. So, titingnan natin dito. Okay, tapos sa inyo ito lang palang so far napunta natin na merong freezer. Guys, ito lang iano ko lang yung sukat nito, ganito kalaki nakita nyo gano'ng kalaki tapos natin. So far punong-puno yung laman nila dito. Nakita mo may space pa rito, at least puno dito banda sa baba. Ano to? Chicken no? Chicken, beef, ayan na ba? Kaya pala hindi masyadong puno yung kabila doon, puro fish lang dito, mga chicken tsaka beef dito guys. Kaya pala wala lang ano doon, beef. So siguro mga ilang araw na lang mapupuno naman siguro to. Napachempo lang tayo guys kasi ano na 25 na day na ngayon ng month at paubos na talaga. Pero so far mo meron pa rin, di ba? Kung makita nyo sa ibang shop, nako, sa ibang mga rep ng mga OFW minsan, wala na pagpalapit na yung sweldo. Makita nyo na lang yung mga itlog, hotdog, yun na lang usually yung mga kinakain namin dito talaga. Pag mapera ka pa naman, may naman, katulad nito, mapera pa sila, may mga laman pa talaga sila. Minsan makita nyo lang Indomie. So hindi ko natin yung mga ano nila kasi hindi natin kasama sa vlog yung rep lang talaga. So diyan tayo katapos ng vlog guys sa ating ngayong araw to sa team ng Exit 15 tsaka team ng Jude Albustan. Bibisitahin natin ito sa salary ulit. Hindi natin kung laman ng rep nila.